Hahaha mga pasilan, ako nga pala si Pasti, P-A-S-T-Y Pasti, at nasa harapan natin ngayon ang We Bear Bears lang naman. So first time ko makakumpleto ng set mga pastilan. Woo! Ay, joke, pangalawa na pala to. Ang una yung sa My Hero Academia Wave 1. So mga pasilan, ito na ang ating review ng We Bear Bears. So, sino gusto nyo unahin natin? Siyempre, hindi ko malalaman kasi hindi naman kayo makakasagot. So, ang uunahin natin is si Grizz. So, Grizz, ikaw muna ang mauuna. Total, ikaw ang panganay at ikaw ang leader. Tabi muna natin yung dalawa mong kapatid. So, mga pasilang, kung di nyo pa napapanood ng We Bear Bears, panoorin nyo sa YouTube channel ng Cartoon Network. So, salamat pala sa Bully Boy Collectibles for the set. So, sa harapan, Grizz, number 549. Sa gilid, Grizz. And then, sa likod, Grizz uli. Sa likod, yung wave na ito. Wait lang. Ayan, so sa likod, yung tatlo. Silang tatlo. And then sa gilid, yung Grizz uli. And number 549, nakasilip si Grizz. Sa taas, nakasilip uli si Grizz. And sa baba, mga bagay na hindi nyo naman binabasa. So, ano pa hinihintay nyo? Unbox na natin si Grizz. Pasok mahiwagang ruler. So, ayan. Dahan-dahan lang natin. I-unbox ang ilalim ni Grizz as usual. So, dahan-dahan lang talaga dapat. At, ayun. Since itong side na to ay umangat na, so angat na lang natin yan. And then, hilahin natin si Grizz. So, best practice talaga itong pagbubukas sa ilalim para maiwasan ng crease. So, ayan. Alisin lang natin yung kanyang insert. And then, Grizz is A-OK. So, ayan, mga pasila, nasa harapan na natin si Grizz. Ayusin lang natin ng onti. Adjust lang natin ng onti. So, ayan. Si Grizz. So, let's take a look at Grizz, mga pastilan. So, overall, ganda ng paint na ginamit nila kay Grizz. So, hindi ganun, hindi shiny syempre kasi dapat ang kanyang skin ay lang, tawag dito, may pagka-matte lang yung color kasi minimimic yung, yung texture ng fur. So, ayan. So, hindi ko lang alam kung magkakaroon ng variant dito na, tawag dito, flocked. So, feel ko magkakaroon. Pero ayan, ay may mga konting lang dito, may mga konting spots. So, okay lang yan, minimal lang naman. Ay, gaya nga nasabi ko mga pastilan, di ba? Walang perfectong pop. So, ayan, kitang-kita naman natin ang bibig ni Grizz. So, okay na okay yung paint, walang lampas. So, hindi lumampas yung paint. And then, yung kanyang mata is okay na okay din, mga pastilan. Wala lumampas na paint. So, bilog na bilog ang kanyang mata. Okay na okay. And then, sa likuran naman ng kanyang ulo, so as usual, meron tayo nakikita ng mga ganyan. Hindi ko lang alam kung ano yung mga yan eh. And then, ayan. So, very plain lang tong review na to mga pasilang kasi sobrang lang eh. Kumbaga, iisang form lang, iisang mold, or I mean, iisang parang isa lang yung nila, yung structure. Kahit iba-iba yung katawan nila kasi parang binis lang nila sa isang body type. Yun nga lang, iba-iba na yung height nila. So, mamaya papakita ko yun. And then, sa ilalim, Funko licensing. So, okay din yung sa baba. Sobrang, lang, straightforward ng design. Bear lang yun, bear. And then, may maliit na buntot dyan. Sobrang liit ng buntot. Cute. Parang parang isa belly button na nakaangat sa mga baby. So, yan, meron ding maliit na spot dito. So, okay lang yan. Minimal lang naman yan. And yung paws. Paws ni Paw marks. Tama. So, ayan, yung paw ni Grizz. So, mararamdaman mo yan. Hindi lang yan basta painted. Naka-sculpt talaga yan. Nakaangat talaga siya. So, ayan, kitang-kita, diba? Yan sa baba. Meron din. Ay, sa baba. Sa kanyang, sa pang kamay, meron din. So, time to measure Grizz, mga pastilan. If we are gonna measure Grizz's height. So, ang typical size ng mga Funko Pops is 3.75 inch. So, check natin. Ayan. So, pasok. Almost 4 inches ang height ni Grizz. So, dahil tapos na si Grizz, itatabi na natin si Grizz at isusunod natin si Ice Bear. Or si Panpan. Si Panpan na lang. Sige, si Panpan na lang kasi 549 si Grizz. Si Panpan is number 550. So, ayan, Panpan. Reviewin na natin si Panpan. So, sa harap, number 550, Panpan. Wait lang, zoom out pa lang natin. Ayan, number 550, Panpan. Panda, We Bear Bears. Sa gilid, preview art ni Panpan. Sa likod, silang tatlo. And sa isa pang side is Panda 550. Panpan ako ng Panpan, Panda pala. Nasanay kasi ako sa sa show. So, sa taas, Panpan. Sa baba, mga bagay hindi nyo uli binabasa. So, pasok ulit. Mahiwagang ruler. Time to unbox Panpan. So, as usual, mga pastilan,
Dahan-dahan lang itong part na to. Take it slowly. Yan, and then put it close to the side and then pop it. Yun. Dahan-dahan lang. Slowly but surely. So, dahan-dahan lang. And there goes the box. And now let's take the insert off. And there goes Panpan. So, ayan mga pastilan, zoom in lang natin ng onti kay Panpan. Yan. So, Panpan meron siyang eye bags joke. Hindi yan eye bags. Yun yung yung parang feature ng mga panda may mga black spots. So, ayan, kitang-kita. Hindi lang yan basta black, may pagka-gray din dyan sa paligid ng kanyang mata. So, okay na okay, Panpan. Kanyang dila. So, ang bibig ni Panpan mga pastilan is sculpted lang, hindi yan basta paint. So, you can really feel yung niya, yung opening ng kanyang mouth. And then yung dila din. Yan. So, very nice. Nicely done. And then yung taas, okay din yung tenga. Parang yung lang yung buntot lang ni ni Grizz. Pero mas maliit mas maikli yung ears ni Panpan. So, gusto ko yung ginawa ng Funko doon na iniba nila based sa species ng bear. Kasi syempre, hindi mo pare-pareho ng size ng ears yung mga bear. So, ayan. Mas maikli yung kay Panda. And then, overall paint, may mga paint spills or may mga parang paint scars, ganun. And then, sa taas, meron din mga black. So, parang buhok tuloy yung itsura. Ayan, Pero it's okay, minimal lang naman and walang perfectong Funko Pop mga pastilan. And sa katawan ng Panpan, punta naman tayo. So yung line is okay. So mas magandang hindi pantay. Mas magandang hindi pantay yung linya kasi ginagaya ang sinisimulate dito na tag dito na texture is yung fur. So mas okay yung hindi pantay-pantay. So ayan. And then yung kanyang cute ng po ni Panpan. Tama ba? Correct me if I'm wrong, pero po, 'di ba? Pag sa bear, por. So pag sa bear po, 'di ba? So po. And then yan, okay na okay din. And may excess plastic din, may excess vinyl dito sa part na to. So I wish matanggal yan, pero it's okay. Hindi naman halata yan pag nakaharap na sila. And then yung kanyang maliit na puntot, napaka-cute. So yan mga pastilan. And then sa ilalim is yung Funko licensing. So there goes Panpan. I-measure na natin ang height ni Panpan para mai-review na natin si Ice Bear. So ang height ni Panpan is, mas maliit siya kay Grizz. So below 4 inches, so almost 3.5 inches ang laki ni Panpan. And now, it's time for the most quiet among them. Si Ice Bear. Ice Bear likes Funko Pop reviews. Ice Bear likes pasty. So, gayahin nyo si Ice Bear. Like niya daw ako, so ilag nyo tong video. So, yan. Ice Bear number 551. We Bear Bears. And then sa gilid, Ice Bear number 551 promo art. And then sa likod, silang tatlo. And sa gilid pang isa, Ice Bear na nakasilip. And then, Ice Bear number 551. And then sa taas, Ice Bear uli. Sa baba, mga bagay na hindi nyo binabasa. So, pahinintay nyo mga pastilan. Unbox na uli natin ito. Pasok mahiwagang ruler. Gamit na gamit ka ha. Yan, unbox na natin si Ice Bear. So as usual, pangatlo beses ko na sinabi ito sa review na to, alam nyo na. Pagkatapos mo isusok ng dahan-dahan, ilapit mo sa kanto at iangat. There we go. Napakaganda ng pagkaka-unbox natin mga pastilan. So yan, alisin natin yung box. And the insert, alisin na rin natin. And there goes Ice Bear. Ice Bear, Ice Bear. Ice Bear, so cute. Ice Bear likes cute. So yan, mga pastilan si Ice Bear. So, ang kagaya ng bibig ni Panpan, yung bibig ni Ice Bear is sculpted. Not just painted, but sculpted. So, nothing much here. So, yung mata okay na okay din. And then, yung tenga. Iba-iba talaga yung size ng tenga nila. So, they base talaga sa real life species. So, nice work by Funko. Their attention to detail. So, yan, no. Mas malaki yung tenga niya kaysa kay Panpan, And maliit ng onti kaysa sa tenga ni Grizz. Kasi alam naman natin na yung tenga ng mga polar bears ay mas maikli sa tenga ng mga grizzly bear. At mas mahaba sa tenga ng mga panda. So yan, okay lang din. White na white yung paint. So minimal lang yung mga paint splotches and paint spills. So wala pa ako nakikitang paint spills dito kay Ice Bear. So far, ayun, meron sa kanyang bambam. Sa kanyang butt, Ice Bear butt. So yan, sa puntot may maliit na paint spill dyan. And dahil ayun, meron pa pala sa taas. May tenga niya.
And so may noo, may onting dirt. But it's okay. Minimal lang naman yun. Walang perfectong Funko Pop mga pasilan. And simple lang yung posing ni Ice Bear. Diba? Nalimutan ko din sabihin na iba-iba yung posing nilang tatlo based sa kanilang personality. Mamaya sasabihin ko yan. And then, sa baba, Funko licensing. So, ang ganda ng paint. White na white. And then, time to measure Ice Bear's height. So, Ice Bear comes in at over 4 inches. So, I could say that Ice Bear is the tallest among the three. So, matangkad si Ice Bear kay Grizz at mas matangkad malamang kay kay Pan. So, compare na natin yung tatlo. So, this is my favorite part, yung pag-compare sa kanilang tatlo. So, we gotta put Ice Bear here. We gotta put Grizz here. And then, sa gilid na nila, si Pan. Nice! Napaka-cute mga pastilan. Oh my God! Ang cute nila. So, ayan. Kitang-kita nyo naman yung tenga. Yung differences ng tenga nila is, gaya na nga nasabi ko. I stand corrected. Mas mahaba pala. Parang mas mahaba pa yung tenga ni Parang mas mahaba yung tenga ni same lang. Same lang yung tenga ni Ice Bear pati ni Grizz. So, yung kay Pan lang talaga maliit kasi panda siya. And then, yung posing. Yung posing nila iba-iba kasi. Based sa personality na. So, yung posing ni Grizz is, ayan, parang outgoing, friendly, extrovert, diba? And yung posing naman ni Pan is parang takot. Parang, gullible, diba? Parang ganun. And then, yung kay Ice Bear, parang chill lang. Go with the flow. Parang, alam mo yun, okay lang sa kanya kahit anong mangyari. So, yun. So, there we go mga pasilan. Among the three, ang paborito ko talaga is si Grizz. Kasi, spirit animal ko yun si Grizz Pareho kami halos ng ugali. Malakas kumain, makulit, friendly, outgoing. And then, second favorite ko si Ice Bear kasi, chill lang. And then, ang least favorite ko si Pan kasi, naaalala ko yung nervous side ko sa kanya. Pero overall, pag pinagsama mo yung tatlo, parang ako din yan Geeky si Pan, chill lang si Ice Bear, and si Grizz ay outgoing at makulit. So, yun lang mga pastilan. Maraming salamat ulit sa Bully Boy Collectibles for this review, for this complete set of We Bear Bears, at kay Aljon sa pag-deliver pa sa office. And kay Sheila, alam mo na yun. Maraming salamat. At yun lang mga pastilan. Comment nga kayo sino paborito yung sa tatlo. At ilang mga pasilan, huwag kakalimutan mag-like, comment, subscribe, and follow me on all my social media accounts. Alam nyo na yan mga pastilan. So yun lang mga pastilan. Paalam!